Yan, napunta po kami ngayon sa sa isang project namin. Yan. Napaalis na kami muna, mamaya na ulit. Yan, dito tayo sa project site. Kaso po umuulan dito. Ayun nga po. Sana nga po yung problema dito sa loob. Sa hindi mo sa bahay ng Nandito kami kasama namin si Jericho. Ayan. Mag-maintenance check kami ng CCTV dito. Ganda. Ang laki niya talaga eh. Ang ganda niya eh. Sabi pa rin maganda, hindi babae ha. Sabi maganda yung architectural design ng kapilya. Ayan po. Kinag-expect lang po kami ng mga connection para sa CCTV natin. So mga ibang mga yung mga confidential, hindi ko na po i-upload dito o di kasama sa video na to. So ito lang ang ginagawa namin kahit nasa tayo quarantine na season. Ingat pa rin tayo. Nakasama ko pa rin si Jericho habang nag-expect kami. So yung mga portion o kung saan man nakalagay yung mga camera, hindi na po namin ilalagay dito sa video na to. Basta po yan. Hi guys, nakasama ko yung anak ko. So, may dala na siyang alcohol para sa umawa. So, batiin natin yung mga nag-shoutout sa nakaraang video. Kay Johannes TV Fax, shoutout sir. Yan, maraming salamat po. Kay Clark Joseph, nakakatakot kuya, hindi ko tinapos. Hahaha. Yan. Ito kay June Foro the 3rd. Jessica Soho yan, a male version. Yun, galing nga. Salamat po Sir June. At ito kay Joey Duldalaw, nakakakilabot sa una at sa huli. Akala ko soko. Haha, yung pala malang akala po astig po. Yo, maraming salamat po Sir Joey. Don't forget to subscribe and hit the notification bell. Click niyo po ang all. Camera, pero same scenario pa rin. Hindi ko papakita kung saan location to. Yan. Ang private area po kasi ito eh. So lahat ng area natin, lahat ng may posisyon ng camera, private po yan. Ito naman ang problema nito. Grounded lang siya. At yung refocus niya. One more time doon sa labas. Yan. Medyo refocus lang to. Siyempre, specific sa location ito. Ayan, after ng project namin, nag-drive-thru kami. Si Mano, nakaabang na agad sa drive-thru. Yung magka-traffic ba, yung senaryo. Kung may 100 dito dumaraan, may 5 pisong bibigay, hindi may 500 siya kada araw. Dahil pinagtrabaho. Utak din eh, lahat naman nagkapalabas ng drive-thru eh. Hello Manong! Wala bang lumabas sa drive-thru?
Naabangan niya nag-dive to. Tinan mo. Bibigyan ba siya? Ay! Magbibigay ba? Ay, hindi. Pwede pa rin hindi magbigay kasi nag-aabang siya eh. Parang scam ang ginagawa niya eh.